Okay, good morning mga buyers. This is Rockstar Clicks. Ayan, Sabado na umaga. Nagpapabili yung mga bata ng pandesal. Medyo malayo itong magpabike tayo ngayon. Okay, bike muna tayo. Let's go. Biking tayo. So ito ang view dito sa amin. Ayan, may mga butil na lalabasan. Ayun, mga nag-uubos ng bunga na ang palay, mga bilitsi na. Okay. So, medyo malayo-layo rin kasi kami sa sentro. Ay, probinsya. Okay. Kaya ulit. Okay, nandito na tayo sa may Centro 7. Ayan, Centro. Ito na videohan yung yun natin sa may tulay. 60 pesos man. Arbis. Ikan na ko mabas. Ikan na. Okay, so tayo sa Detor Bridge. So ayan, ginagawa itong bridge, Laberia Bridge, Pontong Bridge. Wala. So maambon siya kaya pag video at maambon. Okay, yan lang siya, malakas na. Okay, so dito na tayo sa medyo naulanan tayo kanina dun sa may Detor. Ayan, so so ito nga pala yung gamit natin, bike XIX Swarm XT. Nabili ko lang to sa TikTok. Okay naman. Okay. So, ang ingay ng aso ko.